Hello guys! Again, welcome to Angel Baking with Mommy. Sa mga baguhan po sa aking channel, welcome po at big shout out sa inyo guys. At please like, subscribe, and click the notification bell po para updated po kayo sa aking mga bagong upload. So ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung paano ko dinekoratean tong princess cake and cupcakes using again boiled icing. So, napakaganda po ng ating cake guys. So, sana makasunod kayo sa aking mga tips and tutorials. So, enjoy watching! So, start na tayo guys. Kukuha lang tayo ng icing. Kukulayan lang natin ng pink color. And then, i-filling lang natin kasi 2 layer po ang ating first cake. So, maglagay lang tayo guys ng kaunting icing para sa ating cake crumbs. Para yung mga crumbs ng cake, hindi didikit po sa icing sa final frosting po natin. So, ito na ang ating final frosting for first cake. So, ayan, unahin natin dito sa top. And then, sa gilid ng cake. Then, gagamit tayo guys ng scraper para smooth ang gilid ng ating cake. Then, sa top guys, para maganda yung corner ng ating cake. So, sa ating second cake naman is 1 layer lang guys. So, ito ay 8 by 3 ang size ng ating second cake. So, again guys, same process lang ang ating gagawin dito. Yung pag-cover sa top and then side, then using scraper, and then smoothing. So, same process lang. So, ito na ang ating cake, guys. Nagmarka lang ako dito para sa ating stripe design. So, as you've noticed, guys, nakapatong na po yung ating pangalawang cake sa ating unang cake. So, 2 layer po ang ating cake design ngayon. At sa susunod ko pong mga videos, i-share ko sa inyo kung paano po mag-stack ng cake. So, ilagay lang natin ang ating princess crown. So, using fondant guys, ito ang gagamitin ko para sa ating stripe na design. Ilagay ko lang siya sa mga minarkahan kong line para balanse po ang kanyang spacing sa ating cake. Sa mga candies na ginagamit ko po dito guys, is gum paste po ito. So, sa gustong matuto na maggawa ng gum paste, nandyan po ang link sa ibaba po. So, yan. Gum paste po yan. At i-double lang natin ang design. Para mas highlighted po ang ating design sa gilid. Then, lagyan ulit natin ng gum paste candies para mas more highlighted. So, ngayon naman guys, magbo-bordering tayo. So, gagamit lang tayo ng small open star tip.
Ayan, maliit lang ang design sa border natin guys kasi sa harapan maglagay tayo dyan ng malaking ribbon. And then, of course, maglagay din tayo sa ating second layer cake. So, ngayon naman, maglagay lang ako ng kaunting design para mas maganda po ang ating cake. So, ngayon, ilagay na natin ang ribbon sa harapan ng cake. So, ginawa ko po itong ribbon guys is 1 week before po para mag-dry po ang ating gum paste. So, again, kung sino man po ang gustong matuto na gumawa ng mga gum paste candies or mga gum paste candies pag-decorate po sa ating cake is nandyan po ang recipe sa description box po. Nilagay ko po dyan. So, ayan, napakaganda na po ng ating cake. So, ngayon, ilagay ko naman din ang mga letters. So, ito na po yung cake dedication. So, happy birthday, Ate Angel. So, yan po ang kanyang dedication sa cake. So again guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell po para updated po kayo sa aking mga bagong uploads. So, ngayon, ilagay natin guys ang Barbie logo. So, ayan. Napakaganda na po ng ating cake. So, idikit lang natin guys para hindi mahulog.
So, dito na part guys, maglagay lang tayo ng mga maraming dots dyan na maliliit po para mas maganda po ang ating cake. So, ayan, natapos ng ating pag-dots guys. So, ngayon, ilagay na natin yung ating candle number. So, ayan guys, napakaganda ng ating cake. Princess na princess po itong ating cake na to. So, ayan, napakaganda. So, ngayon guys, dito naman tayo sa ating cupcake. So, ang design po ng ating cupcake is rosette design po. Ayan, i-cover lang natin to lahat. 24 pieces po ang ating cupcake. So, ang pag-pipe ng ating rosette guys is start nyo lang po sa center and then pa-circle. So, press sa center, then circle. Press sa center, then sa circle. Press center, then circle. Press center, then circle. So, ganyan. Para mas maganda po ang form ng ating rosette. So, ayan guys, napakaganda po ang ating cupcake na may rosette design. So, ngayon, lalagyan naman natin ito ng Barbie topper kung saan yung kanyang cake is may logo po na Barbie. So, ayan, ito na ang ating topper guys. So, again, this is 24 pieces para po may tig-iisang topper po ang ating cupcake. So, usually, sa mga nakikita nyo pong mga upload ko na cupcake is may different design po siya na topper. Depende po sa theme na ino-order po ng customer. So, ayan. Nandito na po ang ating cupcakes, guys. Napakaganda po. Napaka-cute ng ating topper. At napakaganda po ng ating rosette. So, ayan. Nandito na, guys, ang ating finished product. So, napakaganda. Ang kanyang tarpaulin din, guys, is princesses. So, ayan. So, thank you for watching guys. Please like, share, and subscribe. Thank you for watching.